Sardinas lang, ardikan lapay. Yama dyan. Grabe mit na kinarti dyan. Mante apati sardinas with pampaotog, sibuyas. At ito duwa tayo ilaw ko. Pang potog ako na ni Joren. So tatangal daw ako kariring ko lang. Ta na di amok kay nabay gating kon kay issue dyan ti nag-viral lang ako ngay about dyan ti pangdirdirian na di sardinas. So yun ati kurata. Ipakita tayo may kanya na nung saan kayo mas sardinas ang gimataktuan. Ati may siduling ko ba lang. Duling ko ta nung sumarno lawak ti ba. Lawak ti lalapin duling ko pinang. Lawak ti papaya. Mati may isa. Tapo. Imagine problema aun sin napoy. Adda. Sa lawak kante ti ko apo. Lawak kante sibuyas. Ipakita kanya ilibid ko sa sibuyas. Konti ti balay. Kilab ba naman. Lawak kante sibuyas. Sarap noon na imas. Mata na ako. Libong ko ng sibuyas. Nagado. At ito duwa tayo ilaw ko. Pang potog ako na ni Joren. Lokong Joren. Mabisinak eh. Paro pa tayo kanya ti sidenti sardinas. Sa tagbali na dyan eh. Sa galipin tayo ba sibuyas. Apo. Sardinas lang, ardikan lapay. Yama dyan. Grabe mit na kinarti dyan. Mo di pandemic ki ati ti supply din ako. Itidda. Ado ti tulo ado ti nakuha ng ako ati din. Survive ng tao. Sardinas. Alang pandemic di nadati bagbagyo kasi nag-relief goods. Kadwa na tayo ta. Hindi na po kuha sardinas. So tangan nyo pa handa ko mga paka-arikan ti sardinas kasi dahil. Kaya magkilaban tayo. Sardinas. May mas kumate no ka. Dati sili na. Nirahan pa yung puso kang mga anin. Matapon na galipin tayo sibuyas. Metpe kumate porong ka. Porong sibuyas kayo na miimas. Tapi kaya arikan na din nga may sa ide Adi ko apo toyo. Pero may miti ko anan kunam lang nung kamot din. Grabe mit aja din. Pinamdirihan na rin si Daim Tiki ko may nga marigregat tapat din iba na alawi ko sumilasid si Daim na sardinas. Tsak ti Artem dasuka na tapo. Ano rin imas toy nadya may isa pinagsawsawa na timanggay de buguong. Oops, basit lang at madinapagad. Sana po sa kanan ang pinapili. Tama tayo. Mabisim ti tao. Kaya rin ko bimita. Naibos ko ata po misisidan lang. Nalakaman din na po yun. Sakto pang rabi yata na po. Awan na mga rabi na kanta ng anak ko
Mante apat sardinas with pampaotog, sibuyas. Mante ya. Naimas sardinas, nagati sibuyas na. Ito na. Sibuyas na. Kung samaran na po, toyo mo. Yung tinuno lang. Hindi kami pariton. Yung makita yun kung ano. Kaso na di pang tunwak. Kuha lang nga dyan siguro. Papaviral lang dyan. Kumbaga papapansin ba? Ha? Kahit nag-viral. Oh, natin si boys na. Hindi kahit nga pakita di kanan. Screen video ng tatno ka. Tarigatan baka maka-copyright na. Trending mitataja po. Magita yung dyan ti kwa. Poposti ko di sikat nga vlogger tatan. Ang madalian lang ako ano kaluto. Law kam ti itlog sa may buso na po. Madikas jay. Napagdardiri andi kiti si Daim na kwa. Ado ti na-survive na. Masadya ako lang. Sadya nga papansin lagi kanyang tatao. Nangarap ko na yung lahong joring kikwa. Nakano hotdog na ditlog na napkad kiwa. Akong karte-arte na. Nadupe kay pati di kwa. Kopi ko nakape tapos pandesal sa usaw na gente kwa. Sa usaw na gente kape. Pati ay pinandirian na pa. Kinartean na. Huwag ganun. Dahil may buson. Lalaki ti tao na. Nakul. Kasi kayo apon yung tulad na arte bolate. Rich kid ba? Talagang arte lang. No content na lang talaga dyan. Arte-arte. So, dyan lang nga po. Sabi ko mataan yung tultulada na dyan nga aramid na dyan ako tao. Papansin. Ano nga susuportaran na dyan kasi nga tao. Kung dire-direan na ti si Denti kwa panta ka marigrigat. Malam na pong marigat ate. Hindi ko nga pati ni Ban alawi ko yung mga mami sardinas, diba? Simot saka yung mas sardinas. So, di lang ako. Sabi ko mata tuloy na latas suportaran. Ingat. God bless.